A round of applause. They're here in the building na. Come on in. Come on inside. All right. Palakpakan naman natin sila. Give them a round of applause. They're here. They're here. They're here. Because we're gonna watch the trailer for Block Z. So, ladies and gentlemen, let's check out the latest trailer for Block Z. More than 2,000 cases because of the highly contagious disease. Nag-flatline na siya, Miles. Tama! Tulong na kayo! Tulong! Lock down the campus. Lock it down! Guys, hindi na safe sa labas. Mas malaki yung chance natin mag-survive kung sama-sama tayo. Kung magtutulungan tayo. Mas marami tayo, mas delikado. Wala tayong iiwan. Ha? Pasok! Diana! Magsara! Hoy! Hoy! Huwag ka mag-a! We have here joining us today. Let's get the seats here dito sa gitna for Miss Dimples and Direk Nick. Thank you for joining us this afternoon. Hello po. Let's get you your microphones as well. So of course, this is Blog Z. We have our bloggers here today and we're going to open the floor for questions. And I'm sure, meron ba tayong upuan para kay Miss Dimples? Sige lang. Kanya ako kasi, alam mo, wala na akong drive-in. Ako kasi drive-in. So first and foremost, congratulations. The movie's coming out January 29. Very soon, very soon. Congratulations. So, we're gonna open up the floor to questions. And actually, nakilala ko yung mga vloggers kanina. And dito sa harap, very eager. Si Bix, una magtatanong sa inyong dalawa. So, of course, Direk Nick, Miss Dimples, whoever wants to answer the questions, feel free. And, sige Bix. Siguro, una, gusto ko po muna kayong batiin. Pasensya na po at ako eh. Nahuli, galing din ako showtime. Mayroon lang akong emergency kinailangan na kaibigan sa orthopedic. So, pero okay naman na. So, yan. Pasensya na if I had you waiting. But I was so excited to be with Direk Nick today. As you know, nagtatapusin kami ng Kadena ng ginto. So, mamaya dun din ang tuloy ko. But yes, opo. Kung okay na po yung puso ninyo. Yes, okay na okay. Oh, wow. Ay, no, for ano, Miss Dimples. Nung unang in-offer sa'yo to, ano yung reaction mo? Cute ang pagkaka-offer sa akin ng pelikulang to eh. Tumawag sa akin si Tita Malou, nag-aalaga ako ng bata. So si Alonzo, medyo maliit pa noon, no? Nag-aalaga ako ng bata, tapos I think this was bagani time. Tama, Direk? No? I was still doing bagani. Parang ano pa to eh, 2018. So tama. Yes, I was doing bagani. And then si Tita Malou Santos was calling me and sabi ko, syempre pag Tita Malou tumatawag sa'yo, di ba? Parang nangatog ako, sabi ko, yes, Tita. Yeah. Dimples, meron akong ipapakausap sa'yo. Mausay na director to. May ipipicture sa'yo yung pelikula. Okay po. Eh, nasa phone. So, kausap ko si Direk Mike. But before anything, while he was saying, you know, things about the movie, I asked him specifically. I said, Direk, ikaw ba gusto mo ba ako sa pelikulang to? Kasi baka mamaya, si Tita Malou gusto niya ako sa pelikula. Pero syempre, hindi ko pa kasi nakatrabaho nun si Direk Mike. Gusto niyo po ba ako dun sa pelikula? And you know how I am. Ako talaga walang pili sa trabaho eh. As you know, I like challenges and I like being able to do different things. Iba-iba na, naging babaylan na ako, naging kontrabida na, naging best friend, mommy, lahat yan. Wala akong pinipiling trabaho. And this time, I think this is my most exciting role yet because ito makikitaan nyo ng action si Dimples. May ganong variety pero hindi pa rin mawawala yung pagiging mother, parang ganyan. May puso pa din. Paano pinaghandaan to? Kasi bumabaril ako talaga. Yung pamilya ko talaga, we like, you know, firing. So, parte yun ng ano, parang siguro dahil naghahanap din sina Direk ng bumabaril. Bumabaril ako talaga. Kaya lang ako sa aming mag-anak, mas magaling pa nga sa akin yung 16-year-old ko eh, si Callie. Yun talaga bumabaril siya. Pero siguro yun, I had to go through firing again and I would send it to Direk Nick. Pero kasi shotgun to eh. So, I had to try on set the shotgun. Iba kasi yung recoil niya, medyo malakas. So, pasain ka talaga pagka nagkataon. Pero yun, mas physical lang yung ano niya. How's ano naman Direk Nick as a director? He is awesome. By now, you already know how much of a rock star he is. In fact, every time I have to introduce him, I always try to find really good words to say because nothing ever is enough to tell everybody how awesome he is. He's so young. You can imagine, no? And he's very young. And every time I look at him, I always tell him na sa atin kasi, diba, the same respect we give to the, you know, veteran directors should also be the same for the younger directors. Ang ganda nung ino-offer ng team niya. Ang iba naman, ibang klase, ibang flavor, and I think, you know, we need that eh, yung variety na ganon. So I really had a blast shooting with him. He's so chill ah. Like pag, kasi imagine mo, zombie movie to, diba? So ang daming detalye niyang inaalala. But si Direk Mike kasi, I never got the sense na parang he wasn't in control of things. You know, he was always in control of things and that's what you want from your director, to see na, okay, so he knows his shots. In fact, I remember na merong time na sabi ni Stephen, nung DOP namin, Direk, meron din akong shot na ganito. Ganyan, no? And sabi ni Direk, no, it's okay, I don't need that shot, it's okay, I can take this one. So, ibig sabihin, klarong-klaro sa kanya, kung yung storytelling niya. Kaya, yung mapapanood nyo sa pelikula, klarong-klaro din. And, parang reunion nyo din to with Joshua na nakasama niyo sa The Greatest Love and Julia sa And I Love You So. Yes. So, kamusta sila? Parang, paano sila nag-improve since nung una nyo sila nakasama ngayon dito sa Block Z? Yes, sorry. And since dito, hindi naman to drama, more on takbuhan, syempre, diba? Pero ano ha, it's a cross-genre. So, meron din kayong makikitang drama. Hindi siya all takbuhan lang. In fact, ang pinaka-charm ng pelikula is that it's gonna bring you physically into those roller coaster of scenes ng takbuhan, but also the emotions, yung mabibigla kayo na, oh my God, and I can't begin to tell you how that ending will rock your world. I'm telling you, yan ang pinakamalaking pasabog ng pelikulang to. Sabi ko nga, kapag talaga nakita nila yung ending na yon, sabi ko sa'yo, sasabog ang Twitter, sasabog ang social media, and I'm already telling you, you have to watch out for it. Kasi, di ba kadalasan tayo, mahilig tayo dun sa mga foreign movies pag pinapanood natin, Direk, di ba yung parang, ano ba yung ending, ano ending, ganito, ganyan. Yes, dito, my God, dito, alam nyo naman, syempre si Mick, nandun na siya dun sa, andun na kasi siya eh, na nakikihalubilo na siya dun sa, you know, he's actually opening a lot of doors for all artists in this industry, for us to reach Hollywood, para mapansin nila tayo, makita nila yung gawa natin. Umpisa to. Ang ganda. Kasi, kakaiba siya. Well, as for Julia and Joshua, pareho kong anak yan eh. Parehong malapit yan. In fact, parang lahat naman ng mga bata sa ABS. Saging anak ko na, si Katrina. Ang dami nila, diba? Pero, it's always very empowering to see the kids, you know, as they grow older. Nakakatanda naman po yung tanong niyo. Para as they grow older, to see them grow as actors. Yun, parang ang sarap nilang panoorin na this is a zombie movie and yet, my God, they were blowing my mind nung sinushoot namin yung mga eksena na mapapanood ninyo. I was like, wow, I'm fangirling. And ang sarap lang kasi nandun kayo nung nagsisimula sila, diba? Nung antukin pa si Josh sa Greatest Love. Kaya lang sa sobrang raw niya as an actor, kayang-kaya niya yun. Kahit galing siya ng bagong gising, kayang-kaya niya. Yun ang gift ni Josh eh. So, and we all know si Jules din, no? Is a dramatic princess. So, diba? Ano yan siya eh? Kumbaga, the strength of the movie is really the ensemble. So, ginagawa niyo po ba siya? Nung simulan yung gawin, nagkakaden ng ginto na kayo. So, paano niyo inaano yung characters? Inilet go? Yes, actually that's the most I guess grueling part for me, because physically, emotionally, and mentally I was preoccupied. So kinailangan ko lang maging klaro sa motivation ko on that day. Pero sabihin ko sa inyo, may araw na naghahati yan, Direk, diba? Merong araw na may Kadena ako, tapos nagba-Block Z ako. So may Daniela, tapos may Bebet ako in one day. Pero kasi siguro matagal-tagal na rin akong umaarte. Kahit papano, nagagamay ko na rin yung kung paano nalilet ko. Tsaka sabi ko nga sila, I come from a non-showbiz family. My husband is not showbiz. My children are not showbiz. So somehow it's easier for me na ma-let go yun. Kasi kung yung pamilya mo would see your job as just a job, then ganun din sa akin. Parang hindi siya mahirap gawin para sa akin. For Direk Nick, paano nagsimula tong idea na tong zombie movie at Block Z? Yun nga. Nung bata pa lang ako gumagawa ng mga zombie movie kasama ng mga friends. Yun, lagi ko ginagawa example, yun yung making short films with your friends using ketchup blood. Kasi feeling ko dun talaga yung foundation ng ng film language. Lalo na kung nagsa-zombie movie ka, ang daming aspects ng filmmaking. May prosthetics, di ba? May production design, may stunts, may effects, may firearms, may gunshots, may drama, di ba? Dahil survival movie rin, may emotional arcs. So parang kompleto siya. Ang ganda niyang foundation. So nung nag-start ako, gumagawa ng mga ganun, mga genre films na kaibigan lang, tapos pinapakita ko sa friends. So syempre nung nagka-opportunity ako, I think 2018 yan, nung tinatapos namin yung Eerie, bringing up na nila yun na parang, hey, gawa tayong zombie movie, sinabi ng Star Cinema. So I came up with a concept na kasya sa budget. Kasi syempre hindi naman tayo US production na ang audience natin buong mundo. So kaya nila i-sustain yung 2 billion peso budget, diba? So parang nag-isip ako, how do you parang make a zombie movie na contain? So bagay, parang naisip ko since parang as a millennial director, parang gusto ko rin mag-cater dun sa market na yun. At the same time, keep it contained. So ang ganda na barkada movie. Para kang nanonood ng, kasi genre staple rin yun sa Philippines, di ba? Barkada movie, pero biglang in-invade ng zombies. So set siya sa university na quarantined. So na-contain namin, and yet nandun yung Filipino elements na familiar yung local audience, pero pinapasokan mo ng parang western concept, no? Parang nag-i-introduce kami ng mga western genre para sa local audience. Nung sinabi sa inyo na yun nga, may zombie movie na gagawin, it's really for Joshua and Julia na po ba talaga? Sila na po ba talaga yung nasa mind talaga ng producer or ninyo during nung kinoconceptualize ninyo yung story? Nung nag-start, generally ganun lang, parang youth, zombie and youth. Tapos yung casting process, syempre, matagal yun. Pero matagal na rin silang naisip kasi yun, nagustuhan ko yung VKJ, tsaka Love You to the Stars. Tapos parang, syempre, yung objective rin was to parang show yung versatility. Ang daming actors dito from the film. Yung background nila, rom-com or drama. Pero ang exciting, may ligaw gano'n na kumuha ka ng cast na hindi pa nagtatry mag-genres, idalin mo. Like nung Eerie, di ba, first time na ni Bea mag-horror. It's always parang exciting, di ba, to see what parang the actors can do. And gusto ko yun lagi. So parang we wanna parang give them like a new image. Kahit si Miss Dimples nga parang ngayon, shotgun wielding, badass dito. Siya yung pinaka-badass. Siya yung may pinaka, lethal na weapon dito, diba? So, umaasa sa kay Miss Dimples. Tapos ganun, may ganun siyang genre elements na every archetype, diba? Meron kang jock, meron kang nerd, meron kang, yung parang teacher's pet, may mas sassy na popular girl na mahilig sa social media, yung ina-IG story niya yung mga zombie attack. Meron kang security guard na taga-check ng ID kung late ka, pero biglang pag zombie mode na siya yung may shotgun. Tapos meron kang parent na medyo may disconnect sa anak, pero dahil may zombie outbreak, kailangan niya pumasok sa school kahit quarantine para i-save daughter niya. So, kumpleta siya eh. So, parang exciting siya. Tapos alam mo yung mga Scooby-Doo elements na yung maghihiwala yung group. So, medyo magkaka-odd coupling na yung nerd kailangan niya samahan yung isang character para pumunta dito, sa isa may hiwalay doon, tapos magre-reunite. So yun, parang nilalaro ko lang lahat ng mga inspiration ko rin, mga films na I grew up with, and then introducing them sa local audience. Last question, how's working with the big stars, Miss Dimples, Julia, Joshua? Yun nga, sobrang all-star. Siyempre, ako background ko talaga in the film, no, nag-start ako sa Cinemalaya, start ako 20,000 peso short films, yung passion lang of just telling stories. Tapos, siyempre na pumasok ko rin ako sa studio system, gusto ko naman challenge sarili, gusto mag-try ng iba-ibang distribution model. So, ang exciting rin ng studio system, may certain parameters, pero yun yung, yun yung magpupush sa'yo, how do you make a good film with these parameters, diba? Thinking inside the box minsan. So, ang exciting kasi, these are big names, so kaya nila i-carry yung film, lalo na if it's a new genre, you're introducing to, yun nga, yung audience na baka hindi sila familiar with it, so madadala nila yun. At the same time, yun nga, sabi ko, natcha-challenge sila kasi they get to show their versatility plus experience. And, yun, the great challenge lang was scheduling talaga. Kasi alam ko lahat sila. Siyempre, they're all big stars, they're busy, they're doing other things. Pero yung, exciting rin to the, may point kasi doon na matututo ka mag-film language. How do you efficiently parang craft your days, yung story days na minsan hindi sila nakukompleto. Parang ganun. So I would shoot one angle muna na certain actors, tapos kabilang angle, and then every Sunday, kaya ko na yung Avengers lineup kasi lahat sila nasa isang frame pag Sunday. So parang gano'n. Ramdam na ramdam niyo ba yung hirap na hirap si Direk Mike sa, kung na sabihin ni Direk Mike, ang hirap ng schedule niyo. Hindi, pero yun yung exciting eh. Parang ka nag-i-edit sa utak mo, di ba? Kasi lahat sila may names eh. Oh, pero yun yung mahirap rin sa film na yung kwento halos one day nangyari. Pero, oh, so yung continuity nun and everything. Pero, yun, parang every project dapat, pinapahirapan mo sarili mo para siyang push-ups. We're so excited for this film. Last year pa lang, di ba? Inaantay na namin ito. Thank you and congrats. Thank you. Thank you, Bix. Miss Dimples, actually, before we move on to the next question, may napanood ako na interview recently. Totoo ba na bumagsak ka sa recoil ng shotgun? I just want to know the story here in person. Pati pagdapa ako, nakakatawa talaga. Sabi ng asawa ko sa akin, alam mo, konting kibot mo, na, binabalita. Sabi niya, alam mo ba, sabi ng asawa ko sa akin, yung pagbagsak mo nung si Ian mismo, tuloy, masyadong nalalaman ng lahat kung gaano ko kalampa. Kasi diba, pag firing, nakatayo ka lang. Ang struggle sa Block Z, tumatakbo kami. And Diyos ko, kayong lahat po nandito, sa inyo na ako lumaki. Yan naman ay hindi na lingid sa loob ninyo na napakalampakong tao. Sabi ng asawa ko, konting drawing lang dyan, yan ay matitalisod na ako. So, ang lakas kasi ng recall nung, ng shotgun. Shotgun kasi to eh. And I have to, totoong shotgun siya. So, I have to shoot maybe 3-4 rounds per and while acting. Sabi ko kay Direk Nick, kahirap naman po na requirement. Pero syempre dahil katulad nga nung sinabi ni Direk Nick, ang ganda nun, di ba, nung sinabi niya na bawat project dapat pinapahirapan mo yung sarili mo. Yun dapat yung maging standard. Kasi doon mo lang malalaman na, nag-grow pala ako as an actor, as a director, no? So, bumabaril ako, lahat kami umaatras. Siguro kung lima kami, anim ba? Ilan ba kami, Direk? Actually, buong group. Buong group yun. Habang umaatras, mapapansin mo sa frame na wala na lang ako sa frame. Kasi sa sobrang lakas ng recall, alam mo yung pagkakabagsak ko, hindi man lang tumawa yung puwet ko, talagang yung likod ko. Pag gano'n kasi, boom, syempre, dito, diba? O, di pag gano'n ko. Tapos pagtingin ko, uy, ganda pala lang. Pero in character ka pa rin. In character ako, kasi tinulungan ka pa rin. Tinulungan ako ni Kuya Ian. Hoy. Sabi niya, okay ka lang? Okay. Kasi syempre, sabi ko nga kay Direk Mike, hindi ko pwedeng bitawan yung character kasi zombies yung pinag-usapan. Sa totoong buhay, pag may zombies sa harap mo, hindi ka naman lilingon, di ba? Lilingon ka. Andyan yung mga zombies, bumabaril ako, lilingon ba ako para makita kung mahuhulog ako o hindi? Hindi na, di ba? Pum, pag ganun ko. Oh my God. Sabi ko, tatayo ako ni Kuya Ian. Buti na lang, ang laki ni Kuya Ian, di ba? For context kasi parang may zombies na sumusugod. Oo. So, sinashotgun niya habang umaatras. Habang umaatras. Sa pag-atras ko. Umaatras na ako, pum, pag ganun ko, hindi ko natansya yung huling shot. Buti na lang di ko nabaril si Kuya Ian. At least in character, nabaril ko pa siya. Saka ano, nakakatakot every time kasi nga totoong shotgun ng blanks. Pag ano, hindi pumuputok. Pag hindi pumuputok. Tapos lahat kami ayaw lumapit sa'yo. Di ba sabi ko sa kanila, uy, thank you ah. Sila, inisip yung mga sarili nyo. Kasi syempre, you can imagine, when it's ano, no, if it jams, pag bumabaril naman ako sa shots naman ni Direk, very safe, no? Kasi hindi nakatutok ako eh. Pero syempre, dahil ako yung may hawak ng shotgun, pag nagja-jam yun, alam na natin kung saan yung puputok, di ba? Ayaw nyo hawakan. Ayaw nila, oh, ganun pa sila eh. Sabi ko, wow! Ba talaga kayo ah? At ito nakakatawa. Ako, walang ear, ang tawag dun, earplugs. Earplugs. Lahat sila naka-earplugs? Ay, oh, diba? Kasi syempre pag nag-earplugs ako, kita, baduy naman nun, diba? Oh. Bingi na nga ako as it is. Tapos, kapag natapos pa nun, mas bingi pa ako. Kaya pasensya na kayo kung malakas yung boses ni Daniela dun sa ibang mga scenes. Yun yun eh, dun ang galing. Pero yun, ganun nang, ang sarap lang to commit yourself to something as, you know, as interesting as Block Z. This is, if not the first, the biggest, no, zombie movie we're doing. Great. All right, we have more questions, James. James. Ate Dims. Para lang sa kaalaman ng lahat, no? Although nakwento mo naman na to, pero baka hindi pa rin alam ng iba. Kaya ka nag-wig sa Kadena ng ginto because of Block Z. Yes! Kasi hindi ako pwedeng magpagupit. And ako, I have a rule sa trabaho na natutunan ko rin naman sa mga veterano kong mga nakasama na you have to respect the job. Si Direk lang magkwento, no? You have to respect the job. So I'm like, I told KG, guys, sorry na simulan na yung Block Z, hindi ako pwedeng magpagupit. And nung, sa totoo, namimiss ko nga yung wig na yun eh. Gusto niyo ba ibalik ko yun? Kasi patapos na, diba? So, sabi ko, okay, sige, until finally the producers of KG asked me, Dims, baka finally pwede tayong magpagupit. And I had to ask. And when I asked, nung nagpagupit ako, I had to show them also what I was going to use, whatever, ano. And umano naman, umokay naman lahat. Kailangan lang may paalam ng maayos, so. Pero hindi pa tapos ang Block Z nung nagpagupit ka? I think so, no? Like, hindi pa. So, hindi pa. Ginawa na lang ng paraan dito? Hindi, ano naman. May magaling na kasi mga hairstylist ngayon. So, si Anton had to go on set and make sure that the length of my hair was the same. Tsaka, yung hair ko din yun eh. Oo, it's the same hair. It's the same hair na ginamit kong naka-extensions. Tapos ate, kasi parang, di ba, in all your shows, you have a mark. Especially na lang dito sa Kadena. May wig na, may luggage pa. Diba? So parang dito sa Block Z, ano kaya yung magiging mark ng character mo? Palagay ko yung shotgun. Ang astig eh, diba? Na babae yung... Pwede kasing naging lalaki yung ano eh, security guard eh. Pero babae to. And sometimes, you know, sa mga pelikula ni Direk Nick, meron siyang mga ganun eh. Tama ba ako, Direk? Lagi may strong female character. Kaya nakaka-empower para sa ating mga kababaihan na ang ganda, pinapantay lang na hindi lang mga lalaki ang pwedeng maging protector. Tama ba ako, Direk? Siya yung frontline ng group. Kasi kasi siya yung pinaka... deadly. O, imagine mo, na-try na kayong mag-shoot ng shotgun. Pag yun, itinapat mo sa isang tao, sabog ang ano nun. Totoo. Hindi siya, kaya siya magandang weapon eh. Kasi hindi mo kailangang ituro ng asentang maayos. Kahit na basta nakaturo lang siya, pum, ano yun? Oo. So, imaginein mo ng kalat ng zombie, diba? Kasi, pag tinamaan na siya. That's for Direk. So, kaya talagang intentional yon na ang security guard na character is a female. Hindi mo na nilagay sa iba. Ang ganda kasing ano rin, parang transition na sa start ng movie. Napaka-motherly niya. Siya yung malambing sa mga students, yung, uy, huwag niyo kalimutan ID niyo, may inaalagaan siyang pusa. Pero pag, ano na, pag serious na, siya yung frontliner na may shotgun. So parang mini-mix and match rin namin yung stereotypes. Pinapakita rin namin yung, yeah, pwedeng mag-diversify ng characters for a genre movie. Yes, Direk, kasi you did a movie na Josh Leah ang headliners. And parang, syempre, alam naman natin na love team sila. In all their projects, it's a love story. So parang how did you make sure lang na Block Z won't be parang a love team movie, pero at the same time, hindi nawawala yung chemistry nung dalawa? I think yun yung ano, isang parang theme no, ng Block Z, yung unity ng group. ng barkada. Kasi it's also a barkada movie. Pero totoo na marami siyang angles of relationship. There's parent-child, there's best friends. Ayoko muna i-spoil yung mga relationship ang tangents na. So may best friends, may rival, may, in fact may bully character, may nerd, and may konting mga MU angles din. So parang ganun naman ang school life, di ba? Yung complexity nun. And lahat tayo may pang individuality. Pero in times of crisis, di ba, kailangan natin ng resilience and mag-unite. And yung mga ganun, parang para siyang first act, nandun ka sa barkada movie or maybe even parang may pagka-romcom yung start. And then, biglang pinasok ng zombies. Para siyang subversion ng genre. Parang what if may parang Star Cinema romcom, biglang nag-invade yung zombies. Mm-hmm. Biglang, all of a sudden, may mga certain conflicts from the first act na will start to seem petty pagdating ng life and death situation. So parang yun yung point rin, eh, no? Nagka-crisis na, may tonal shift. Mahilig ako sa ganun. I don't know if yung mga kahit Dead Kids, parang it starts off fun, pero when you parang clash with reality or with real problems, biglang makikita mo kung ano yung priorities. So dito biglang, yeah, it starts to get intense. Siyempre, may bloodshed and sacrifices. So, nagiging intense ng intense habang pa-third act. Ganun naman mga stories ko. And then you get to see na parang all of a sudden yung mga ganyan na angle, hindi pala yun yung important. Mas important to. So, yun yung pinapakita ko with Block Z. Parang sasaka yung audience, show them something familiar. And then, before you know it, parang grabe yung bigat na. Intense na. Ganun. And last question now for Ate Dips. Kasi parang 2019 was very good to you and ang ganda na pasok ng 2020 dahil mag-uumpisa kami ng movie. Tapos may good news pala sa magtatapos mong serye, di ba? Na mayroon ng Indonesian remake. Yes. So, mamaya na yung longer kasi about Block Z to. Pero parang, how was 2019 and how's 2020 now with all the blessings na meron ka? You know, kasi I want to be as honest as possible with you guys. I really wanna enjoy kasi bumuhos yan nung last quarter ng 2019. Doon talaga, grabe, sabi ko, ganito po ako sa umaga, pag naka-receive ako ng message, ganito, literal, Lord, seryoso ka ba? Ganon, ka-literal. Kasi I'm sure nakasama ko po kayo most of the endorsement launches, and this happened one after the other, sunod-sunod. But hindi riningin sa kaalaman ninyo what happened to my husband, no? So sa totoo, you know, I'm a very strong woman and I try not to speak about my family so much because of course I owe them their privacy, no? So Boyet is just getting to the tip-top. Like, magpapagaling pa kasi siya hanggang ngayon. So much as I want to celebrate the many, many blessings, that much, hindi ko masyadong ma-celebrate pa. Siguro darating tayo doon. Siguro kaya din in-extend ni Lord yung pampaganda ng hanggang 2020 ko. Kasi very supportive si Boyet. You can imagine, hindi niyo ako nakitang nawala kahit saan, di ba? Pero hindi rin ako nawala sa bahay. So you can imagine, I had to go in between tapings and shootings to be with my husband because he needs me. Kailangan na kailangan niya ako. And kung kilala niyo ako, alam niyo napaka-importante sa akin ng pamilya. Kasi hindi niyo rin ako makikita dito kung wala rin nilang suporta. So ako parang the feeling is a bit mixed because I am super grateful for all of the blessings that came in 2019. There was also the Maldemarrier and Kadena Ginto and Asian Academy Creative. This all happened in that chunk, no? And we were doing Block Z, and now with Block Z, I think Block Z is like a beginning of a very good year for me because I have been waiting for this project to come out and sobrang excited ko because ang ganda ng pelikula. Sobrang ganda ng pelikula na I can't stop talking about it anymore. And sa totoo, parang nandun na ako na-excite na ako sobra, ganyan. Pero yun, parang yun yung pakiramdam ko talaga ngayon. Sa yung pinaka-totoong nararamdaman ko, very mixed talaga. I'm just very happy na katulad kanina, tinext ako ni Boyet. Ang simple, di ba? Alam mo yung mga nakakapagpasaya sa akin, Jim, sobrang simple. Galing ako ng showtime kanina, minessage ako ni Boyet, mahal you look good. Ang ganda, very bebeth yung look ng pang-promo mo. Kasi, di ba pag Daniela, nakapula ko, no? So, merong blocking na ganon para lang na-differentiate natin. And I really wanna push for all the characters being very dynamic and different from what we usually do. Kasi I'm sure, hindi niyo pa ako nakitang nag-ganito ng damit, diba? So, just for the shock factor alone. Because, sa totoo, Block Z will all shock you. Ako na. Kasi si Direk Mike will not say it of his movie. Eh. Siyempre, very humble yan si Direk Mike. Pero ako kasi pinagmamalahi ko. And I'm sure pag narinig nyo rin na ibang cast to talk about the movie, sobrang proud kami. So, and for it to be the opening of Star Cinema's 2020, you can just imagine how big it's going to be. Thank you, Jibs. Thank you. Sorry, excuse me. We have more questions. For Direk, kasi even from Eerie sa Dead Kids, you always get compliments for your work. How did you develop yung mga storyboarding, yung process mo? Sa film school ba? Or did you develop it on your own? Hindi parang official film school. Actually, nag-drop out of college. It's parang nag-workshops ako for parang yung foundation ng filmmaking. Nag-aral ako sa under Direk Marilu Diaz-Abaya, she had a workshop na parang summer workshop for juniors. Tapos doon ko medyo na, at least na-grasp yung basics ng filmmaking. Pero it's more of watching a lot of movies siguro. Tapos yung process talagang you just learn as you go. Kasi kung malinaw naman yung kailangan mo, eh, yung shots sa head mo, i-discover mo na lang how to get that out of your head. And then project it sa screen. Parang yun yung challenge, di ba? Pag director ka, ikaw yung first person na nakakanood ng movie. Pero stuck siya sa ulo mo. So, kailangan mo i-articulate sa actor, sa team, para i-execute nila for you. So, parang hindi lang naman ikaw yung gagawa. Eh. You get other talented people, di ba? Yung cast, yung team. And then, your job is just to explain it well para malabas nila yun. And then, make sure na singular yung vision. Speaking of challenge, gaano ka-challenging yung ang dami kasing elements sa isang scene. So medyo makalat may mga dugo. Paano yung takes? Ilang takes yun? Ang hirap ng zombie movie kasi parang yung feeling niya talaga parang totally ibang job siya. Then let's say, nag-try na rin ako a bit slower paced na film na. Kasi even from the colorist, yung kasi post-production na kami, sila mismo nagsabi na they're doing more frames than a normal film. So para siyang, even though, kunyari yung number of shooting days namin the same, or maybe yung number of sequences namin konti, pero if you look at the shots, parang within one scene, ang daming shots. So parang siksik siya ng parang amount of eight films in one film. Kasi you have to put more, yun yan, in-explain ko, you have to put more footsteps, you have to put more growling noises, crowd noises, you have to color more frames. Whenever you do a take na, ang daming elements, may wire, may chroma, may blood, take two, reset, diba, kakain siya ng ilang hours of your day, may dialogue ka pa. So, ang hirap niya, sobrang hirap niya. So, parang yung technique siguro is i-enjoy mo. Parang i-enjoy mo yung suffering. Eh, buti yung team ko, ang dami rin very passionate. Yung iba, ang babata rin. Actually, yung cinematographer ko, younger than me, yung editor ko, younger brother ko. So parang meron kaming passion for movie making kasi ito yung mga movies na we grew up with and yung mga movies na gusto namin makita on screen pero bihira gawin locally. So para siyang, nung nag-green light, para siyang chance na namin i-fulfill yung fantasy na yun. Na parang, wow, gawa tayong zombie movie. Parang high school lang ulit, di ba? So in-enjoy namin siya. So hindi namin nararamdaman yung pagod. And with actors and like Miss Dimples na laging taas ng spirits. Nag-e-enjoy kami. Parang never kami down. And I think yun yung trick na you don't treat it as a job. Diba? Kung passionate ka, it doesn't feel like work. It feels like you're having fun. Thank you. And last, kasi nalilinya ka sa mga medyo dark. Meron ba sa lineup mo na, meron ba na mga drama or rom-com in the... Rom-com. Siguro kaya hindi ko muna ina-explore yun kasi ang dami naman magagaling na filmmakers doing that. So parang masters na sila dun eh. I'd rather focus dito sa niche na to na ang konti nang gumagawa. And habang siguro nandun pa ako sa age group na yun na naiintindihan ko yung tastes ng same market. Parang dun muna ako. And then siguro pag mas marami ng life experiences, parang baka pwede ako mag-focus sa heavier drama. Pero ano naman, mga films ko naman, tinatry ko i-layer as much as possible. So, like I said, Block Z, may mga moments na heavy drama siya. diba? Still life and death yung situation. So may moments of humor, may moments of fun, diba? May very popcorn moments. Pero pag ano na, pag high stakes na, dramatic rin siya. Direk, dahan-dahan ka naman doon sa mga age groups. Mga age groups na ba? Pero diniversify namin para all age markets. Mas naliwanagan natin, mas matanda pa rin si Kuya Ian sa akin. Hindi ako pinakamatanda sa group. Thank you. Thank you. Any questions from either side? Here we go. Thank you. Hi, I'm Nikki. First question na kay Direk. Well, sabi nga nila, you're known as a chill director, no? Actually, right now we can feel na parang you're very chill. But how do you keep her cool amid the, you know, sa set, medyo makalat, magulo, everybody sometimes hindi man cooperative, but how do you keep her cool? I think yung, ano, yung parang notion na yung director, parang dictator and strict. Nanggaling lang yan sa 80s and 90s siguro dahil ang mahal ng 35mm. Hindi, kasi ano yun eh, pera yun eh. Yeah. Yung second. So parang talagang cut! Diba? Kasi every second counts, no, ubusan ka ng bala. Eh ngayon digital na. Pwede ka mag-delete, tapos take ulit. So parang may ganun kang nadala ng younger generation siguro ng filmmakers yung pagka-chill na yun. And I don't know, siguro yung type of films na ginagawa namin, ang fun niya gawin. So para kami nag-enjoy lang. And it's the team. It's siguro yung composition ng people. Medyo barkada kami ng crew ko. Even yung cast eh. Diba? Parang sila yung after shoot tequila shots. Yung ganun. So parang pag nag-enjoy kayo, yung chemistry, totoo. And yun, it feels like you're doing yung mga films na ginagawa mo nung bata. So nami-maintain namin yung positive vibe na yun. And hopefully it makes things easier na. Hindi mo na napapansin yung pagod and yung hirap. Kasi imagine nyo kung parang dictator ka, tapos parang nasa gera. Mas ano yan eh, mas toxic yan. Parang ngayon nagiging ano na talaga siya, mas synergy yung feeling, imbis na dictator, imbis na dictatorial. So yun nga, balikan ko lang yung age group. Well, I wanted to know kasi, what's the dynamics of working with parang people of your age, either off-cam or sa screen? Kasi nalinya kayong parang from Dead Kids now dito sa ano sa Block Z, most of the cast members are like me, right? You can mention like, oh, you're still part of the millennial generation. Actually, sobrang hip ni Miss Dimples. Sumasama rin yan. Pero kasi alam mo, Direk, ang galing mo na yung Miss. Order ng iced tea. Kasi hindi niliwanag niya, nagtitigila shot sila. Siyempre, doon lang ako sa iced tea tsaka sisig. Doon lang tayo. Yes, sir. Sorry. You know, so what's the dynamics of working with, you know, people of the same age group? Including Miss, including Dimples. Thank you po. Yun nga, yung trick is, meron rin kayong chemistry outside ng set. And dahil most of them, kasama ko, in a way, kasama ko sa growth ng career. And yung iba sa kanila, galing rin sa older works ko. Familiar na sila sa language ko. Diba, nag-i-inside jokes kami through the mic. Pa-play kami ng music sa set. Parang kung ganun yung dynamic nga mas, yun nga, it doesn't feel like work. So, excited ka pumasok. Excited ka magising ng maaga. Excited ka na, ha? Dami natin sequences game. Diba? Parang, uy, today na isushoot yung barilan na to. Parang, na-excite ka. Imbis na parang, hassle, ito yung mahirap na scene. Diba? So, parang ganun yung mindset namin, na-enjoy namin. Doesn't feel like work. So, kailangan ganun eh. Kung, kasi imagine mo kung iniisip mo every detail, tapos sumasakit ulo mo, mas, ano eh, magsasuffer yung quality. So, yun lang yung trick. Pero hindi ko sinasabi na madali. Ang hirap nga niya. Pero, so, it's more of you have to condition yourself. You have to unwind. Diba? Kaya sa tent namin, ang select, si Ian nagdadala rin ng guitar, tas ang dami namin IG stories doon eh, parang playing music, singing. Bawal parang, natulog, kami nagpapatulog eh. Parang ganun eh, kailangan mo mag-unwind in between the setups para lang di ma-stress, kasi ang stressful ng zombie movies. Pero yung heroes talaga ng film na to are the zombie extras, parang you have to give it to them. Sila talaga nagdala ng movie. Imagine nyo na ang dami nila, the whole day naka-prosthetics, they're doing stunts, when you do a retake, takbuhan lagi, full energy, and hindi siya nawawala in character. So, hindi talaga nawawala in character. In fact, pag nakasabay mo sila sa banyo, mas nakakatakot, di ba? Kasi, imaginein mo, nasa isang set kami. O, natry nyo nang umihi nang may katabi kayong zombie. Sabi ko nga, sir, magpasantam. Kaya pag bago ko pumapasok ng banyo, ganito muna ako, zombie, may zombie po. Wala po. Pero syempre, meron naman talaga. So, pinaglalaroan. Pero ang saya kasi, diba? Na parang, tsaka ang husay ng mga zombies. Winworkshop sila, pinapanood ko pa lang. Yung parang matatakot ka na talaga. Ang saya nung feeling ng gano'n. Nagkakaroon ka ng release. Alam mo yung ganyan. Tapos yun niya, parang yung challenge dito, di katulad sa US na may zombie regulars, no? Sa dami ng zombie shows and movies na may isang pool na siguro of talents na sanay. Dito lahat first-timers na talagang they just have a passion or they've always wanted to be a zombie. Parang ganun. So, nung nag-zombie auditions kami, gulat kami, ang daming may gusto, ang daming nag-line up for it. So, parang per batch kami, like, nung audition, like, 15 people in one line, tapos mag-zombie attack, tapos saselect kami. Pero hindi mo kayo nahirapan pumili ng parang magiging zombie kasi, diba? Sabi niyo, first-timer sila. Yun nga eh. Parang binigyan lang namin sila ng peg, tapos parang linya-linya, 15 people, act like a zombie, tapos select kami, tapos advance to the next round. Ganun eh. Para makabuo kami ng pool. Parang, ang dami kasi, nagulat kami, ang dami nag-submit. Tapos, syempre yung budget namin, meron lang certain pool of zombies na kaya. Tapos iba-iba. As in, may lunch lady, may librarian, may student nerd, may jock. So parang iba-iba yung archetype ng zombies. Iba-ibang body types rin. Tawa-tawa kasi may mga inner dialogue. Sayang ka naman, hindi ka pa umabot. Uy, malay mo, diba? At least masasabi. Diba? Siya nag-submit siya, hindi nakapasa. Uy, hindi ako sa professor. Pero sa part 2. O, sa part 2. Sasali kami. Ikaw yung... Wait na po sa audition. Dims, ano lang, talking about being in character. You are known for portraying, you know, iconic and dynamic characters. Dito, sabi mo na, ano, na very dynamic yung role mo. Kanina sabi mo, you can easily parang shake off the characters kapag nasa bahay ka kasi hindi naman sa bahay nyo. Oo, naku, walang artista sa bahay namin. Pero I wanted to know, how do you get into character when you're on the set? Okay. Either sa Kadenang Ginto or whatever projects that you're part of. I always stick to the truth because you cannot fake emotions. The emotions, they have to be real. Pero, kumbaga, ang nililigaw mo lang naman ang sarili mo sa kung sino mga kaharap mo eh. It's the collaboration between the artists, like your directors, your lines, the lights. Dapat lahat yan inaabsorb mo kasi kung hindi, sayang naman ang artistry ng lahat, di ba? Ng director mo, ng creative. So, sa akin, in particular, yung kasi iba-iba tayo ng proseso. For example, for Bebeth, I had to tune in to my mother's side. Kailangan kong maramdaman yung pagiging nanay ko on that day. So, madalas ang ginagawa ko, I watch my children before I leave for work. For Bebeth. I have to watch my children before I leave. Because, ano to zombie apocalypse to So, kailangan kong maramdaman na paano pag nawala tong mga to sa akin. Yun ang inner monologue ko, pagka dialogue ko, pagka bumabaril ako. Ito, babarilin ko to kasi ito, papatayin itong pamilya ko. Ganon kalalim dapat. Kasi hindi pwedeng bumabaril lang ako, ang mechanical nun eh, di ba? Papapapapapapam, ganon lang. And that will not give me an edge as an actor. It will just make me a mechanical actor. Somebody who's just moving with whatever is given to me. For Daniela, I had to gather all the pain that I keep in my toolbox. We never heal from grief, from sorrow. I lost my father, I lost my sister. I went through something with my husband's health the past few months. So, mapapansin mo, heavier si Daniela. Because, yun ang dala-dala ko the whole time. And, nasa-shake off ko man yun sa bahay dahil it would be unfair to my family if I bring any of my characters to my home. That's not nice. It's like being on your phone while you're at dinner with your family. It's not okay for me. So ako, as soon as nasa door na ako ng bahay namin, wala nang Daniela, wala nang Bebeth. Dimples na lang yun. Hindi rin nila wini-welcome eh. Si Boyet lalo. Siguro pag nakita niya si Daniela, lalo na si Bebeth kasi ano, bumabaril din yung asawa ko. So baka magbaril lang kaming dalawa. So si Boyet, klarong-klaro sa kanila. Ano na siguro na kasanayan ko na rin. Pero yun, so for Daniela, you will notice the little things. She's heavier because I went through something, no? And dala-dala ko yun. Kumbaga, yun ang pinaka-hugot ko. Ika nga, no? Pero yun, for Bebeth, because we're talking about Block Z, I would watch my children while they sleep. Think about what if I lost them, and kung sino man yung mananakit sa pamilya ko, ito yung gagawin ko as Bebeth. Yun ang thinking ko palagi. Kasi you can imagine, the role of Bebeth is more physical than it is emotional. But it doesn't mean that I have to let the emotional side of her suffer. So for those moments na sisiwang yung pagiging emotional ni Bebeth, I had to make it golden. So I had to choose my options very wisely. And I think that makes you a very effective actor. Thank you very much. Congrats. I'm so sorry. I'm so passionate when I'm talking about my craft. Very rare do we get questions like that, na tinatanong about our process. I'm so naano ako, Direk. Parang na... Parang nasa film festival. Oo, pasensya na, Direk. Naano ako na. Na-excite ako kasi nung nanggaling ako ng Singapore for Asian Academy, we had a panel eh. We got to talk about our craft, and I realized maybe we should do that more here in the Philippines too, para mas makilala natin yung mga aktor natin, diba? Maintindihan natin kung ano yung pinagdadaanan nila. And then so, as an audience, when you watch the film or the television show, you will be in there with them more. And thank you for that nice question. Thank you. Any further question? Yes, here on the other side. Hi, good afternoon. My name is Marco from Kwento. Follow ko lang din with the regards na sa mga characters mo pag nasa bahay ka ba, nagkakaroon ba kayo ng fun time kumisa with your family na you joke around with your characters? That's a very interesting question. Yes, we do actually. This is how I introduce to my kids that those are just characters. It is my way as a mother to be able to explain to my children that I may have a very odd job as an actor, but it is something that I take pride in, that I get to do. And so, minsan, nagda-Daniela ako sa bahay, kaya lang, hindi akong pinakamagaling na Daniela sa bahay. Ang lala, di ba? Kasi akala ko magaling na ako dun sa bahay namin, pero hindi ako. Si Ate V. Asan si Ate V? Ay, lumabas. Sayang naman. Si Ate V is my home angel. She has been with me for 16 years. So, siyang peg ko kay Daniela. Mas siya yun, si Daniela. Siyang magaling mag-Daniela. Sayang wala siya dito. Ang tawag dito. Tapos, as Bebeth, we like to run around. And si Alonzo ang pinakamagaling na zombie sa lahat. Oh, kasi siya yung mabilis. Imagine mo naman, di ba? Ang liksi niya. So, si Alonzo as a zombie, well, ako, Dimples, as a kawawang tupa. Hindi ako Siyempre, hindi ko naman siya pwedeng barilin, di ba? Baka magkaroon ng idea yung bata. Ano, babarilin ako ng nanay ko. Pero, yun, that's how I introduce my job to my children. This is also the reason why Callie is now 16 years old. Lagi akong tinatanong eh, Miss Dimples, yung ano ba, yung character mo, yung mga, pinapapanood mo ba sa mga anak mo ang mga ginagawa mo? And you know, my answer would always be, I never underestimate the intellect of my children. Sometimes, they are so much smarter than we think they are, na mas naiintindihan pa nila kung ano yung mga pinagdadaanan mo kesa sa sarili mo. So ako, minsan, hindi ko naiintindihan, ito pala yun. Tapos sasabihin ni Callie sa akin, you know, Mommy, I like it how every time that you have to have an argument as Daniela, you're wearing red. Things like that. Parang subconscious ba na ano. And sometimes when you're grieving, you're wearing ganito. Ganyan. So they make comment? Yeah. Lalo si Callie. Oo. Si Alonzo kasi pag hiningan ko ng komento yon, 3 days yon. Dire-diretso yung komento niya. Kasi mas artista pa sa akin si Alonzo. Direk eh. Mas ano pa siya. Okay, thank you. For Direk, hindi ka ba nag-worry na yung Block Z is parang may ko-compare siya with the High School of the Dead? Yun nga, hindi may iwasan kasi ang tagal na genre, no? Ang zombie genre in general. It's more of, lagi ko sinasabi, parang nothing is original anymore. Parang everything is a remix. It's more of taking different components and combining it together. You create something new. For example, kahit yung mga previous films ko, like kunyari Birdshot. Parang the idea of taking a Western para ilagay sa Filipino milieu, created Birdshot, or nung Eerie, parang yung Catholic school system with nuns, pero combined it with parang J-horror. And then sa third act, actually, mas physical yung threat. So parang components rin siya na kinakombine ko to create something new. With Dead Kids, diba, I wanted to do, in a way, parang perspective ng privileged youth sa political climate ngayon, pero use a heist thriller shell. So parang ganun eh, you're taking different components, combining it, and then hopefully it snaps together to create something new. Kasi ang hirap na talaga maging totally original, even if you're not, maybe you're just not aware na may hindi ka napanood lang na film or may hindi ka nabasa na book na nagawa na pala yun. So parang you still have to parang put yourself out there as a creator, be brave enough but to try something new and combine things. A lot of directors actually do that. Parang they reference or take inspiration from something and then add your own spin to it. And because, in a way, parang emerging rin ang Philippine cinema pagdating sa genre, parang it's always fresh when you take it back home. Parang ganun. So, ginagawa na nagre-reference ka rin with others? Ano? Just in case, halimbawa, yung ginawa mo is meron palang katulad. Of course. Minsan subconsciously, minsan intentionally, pero para siyang, yun nga, like I said, fulfilling fantasies. Parang, oh, itong moment na to parang comes from like one of my favorite films. Pero ibahin natin, parang imbis na, kunyari lang ha, imbis na itong moment na to sa Jurassic Park, imbis na Velociraptors, yung na-corner sila, gawin natin zombies, tapos pumasok sa kitchen. Kunyari, ganun. Parang you take inspiration from things that you enjoy. Para, yun yun eh, parang magkaka-fun ka doing that. And mas, in a way, mas challenging rin nga na you're referencing something and yet you have to make it feel new, feel fresh, and in a way it becomes like a, to those who are siguro not too parang initiated pagdating sa cinema in general, it becomes like a highlight reel for them kasi you're taking the best parts of several things and then giving it to them na they don't watch as much movies as you, so for them it's parang mind-blowing kasi biglang all of a sudden you take the best pieces, becomes a highlight reel for them. So, I guess yun yung process ko minsan. Thank you po. Thank you, Direk. Any questions? Excuse me, sorry. Sorry, my wired mic. Alright, before we wrap things up, question lang, Direk. You and Miss Dimples actually, you've talked about the physicality of the role. And I think you said in a recent interview that some of the cast actually volunteered to do their own stunts. Can you talk a little bit about the challenges of doing that and why they actually said, oh yeah, I want to do the stunts, Direk? I think, tendency talaga ng actors yun. Kasi parang, why do a zombie movie kung parang hindi mo rin pala mafe-feel na nandong ka, nafe-feel mo yung threat, yung danger, yung excitement, yung thrills. So parang a lot of them, syempre we always have doubles for safety. Kung medyo tricky talaga yung shot, naka-ready naman yung doubles. Pero sometimes they really insist. And if may stunt coordinators naman, if we think na safe naman, syempre we let them do it, ganun. Except there was just like one big stunt talaga na gustong-gusto gawin ni Joshua. Kasi medyo exciting talaga siya i-pull off. Pero kami na nagsabi na wag, we have to use a double for that. Okay. So ayoko i-spoil yan. Pero yun, yung shotgun, si Miss Dimples talaga gumagawa. Like may isang challenging scene siya, di ba, nahulog na siya, flat surface lang yan ha. Pero may isang challenging scene siya, stairs. Suma-shotgun siya sa stairs. Pero doon walang nangyari. Na-pull off. Hallelujah, parang tuwan-tuwa ka pa doon, Direk, ha? Na parang walang nangyari, ha? Hindi kasi early pack-up nga yung day na yun. Early pack-up, sabi ko, parang, alam mo ako nga, as Bebeth, every time that we shoot scenes na tumatakbo kami, I look at, sinisipat ko yung floor. Kung kasi tinitingnan ko gaano kadulas ba to, gaano ka ano kasi 'di ba? Alam mo, sabi ko nga ang hirap pala maging security guard. Eh, nag-iba yung respeto ko sa mga security guards natin kasi ang bigat ng dala nila, tapos nagbabantay sila. And ganun pala yung pakiramdam nun. And to think hindi pa ako tunay na security guard, ah. Pero yung feeling na parang you are responsible for those around you. Yun ang pinaka nakakabilib sa lahat. So, nag-iba. Yung mataas na yung respeto ko dati pa sa mga tagabantay natin. Pero ngayon, iba. Parang iniisip ko, grabe, pag dumating pala talaga yung pagkakataon, you will rise up to the challenge. And, you know, I would look at the floor all the time and my God, paano kaya ang dulas ko dito? Mauna kaya yung mukha ko, yung puwet ko. Parang minimemorize mo na, no? Kasi during take, bawal ka tumingin. At saka malabo kasi yung mata ko. Sobrang labo ng mata ko. And I cannot wear contacts because bumabaril ako eh. So, baka mamaya lang may pumasok pa sa akin. So, ayaw ko na lang to be very, ano. So, tinatansya ko yun, tinatakbo namin. Tapos, syempre, kung ilan kami, 6 kami, 5 kami tumatakbo. You can imagine, yung takbo namin dapat choreographed. Kasi kung hindi, magkakaano kami. Tsaka pag pinaulit-ulit, magkakaiba yung sino nauuna. Imagine ko yung challenge kasi pag drama, syempre, emotion lang and you have a close-up. Ito, let's say umiiyak ka na, nagsha-shotgun ka na, going up the stairs, and then you have to hit your focus marks. So hindi ko alam paano niya nagagawa yun. We have to be alert because sometimes the zombies, for example, hindi sila, ayoko kasing bumabaril na meron akong katapat eh. Right. So baka minsan, katulad sa stairs na yun, Direk, umaangat sila eh, sinastop ko talaga. And I'm sure Direk naman will understand. So say, Direk, wait ah. Kasi ayoko, pagka meron, syempre safety muna tayo, lalo sa mga ganitong pagkakataon. So pag, mare, pumasok na sila doon, tapos parang na-curious sila, lalabas sila. Paano yun, diba? Ibumabaril, sinastop ko talaga dahil iniisip ko, hindi pwede, diba? So, nakaka-excite lang. Na sana ma-enjoy ninyong maigi yung pelikula. Kasi, ang daming pagdadaanan. Hindi ko kasi alam mo, pag splino ko kasi parang it will, ano, spoil the moment. Eh. Pero January 29, diba? January 29. Just so everyone knows, I know we're running tight on time, so it's gonna be, I'm sure, a game changer in Filipino cinema. And so once again, January 29. Thank you once again to Miss Dimples and to Direk Nick. Let's give them a round of applause. Thank you guys. Salamat po. And yeah, thank you to our bloggers for joining us this afternoon. And have a safe trip home. Thank you very much. Thank you.